tayo muna. Sandali! Tingnan mo sumalampak na doon oh. Hinihintay ka na. Hinihintay ka na nila oh. Ang sarap naman ng salampak no no? Kaya nga. Kasha, ate. Tara na. Kasi yung yung plastic ang inanot. Tanggalin mo muna yung andyan sa lagayan niya. May aso? Wala, hindi sila maalis. Dumadami sila. Tingnan mo ngayon oh. Ang sarap ng higa niya. Ay, yung nasa likod mo. Naging Diyos ko Lord, huwag naman sana. Ayan na, Nanay ko, yan na. nasa likod mo. Tingnan mo yan. Tara na, maglakad na tayo. Ang laki ng nasa likod mo. Ang sarap ng higa no no? Tingnan mo oh. Hi, bye-bye. Bye. Ayun! Sa likod mo! Uy, may baby siya oh. May baby siya. Uy, may baby siya oh. Ayun. Lo, may baby siya. Oh. Ang dami nila talaga oh. Kayo ba naman ang habulin ng mga unggoy? Ba't ang dami-daming unggoy oh?